magkano dugo ate?
na plate. Marang na konti ko. Saka bago na yan. Wala doon. May utang dyan. Yan lang. ay, ano? Hula-hula. May utang dyan. Siyo. Tao mo na ito ba? Hindi na. Kanak. Dali na muna dyan sa may mapapalaw. Wala na yan. 15 po. 15B, calamares. Bra? 15. Dahil mo lang po po yung pag. Ano lang oh. Wala lang. Ay, yung. Tara. Hindi lang po yung kinuha. Di ba na? Okay ka na po. Ngayon, ako mo. Malamig. Alam ni Kuya? Obo. Burano ni?
tulo. Yan sa 1.2. Lang ba? Kaya niya arap ng pag-plastic ang gabos. Kaya pa yun. Ate, yan pa yun. Bilangan. Yung pag-ano. Sa kanina. Yun na yun. Ay, dahil. Iba man yan. Uy ka na niyo. Yes, pitong isa. Ay, ito ba kakay masarap na si... Ayan, kay Bobby ko. Natoto. Natoto. Dito ba? Yeah. Kaya mo po, ne? Nene? Iyo pa ni? Saya. Dahil, mas nakita niyo. Kalay na. Nasa nipa. Ay, para sa Ay, buray na lang. Pagmakas na kayo. 30, parehas lang. Graded kalta lang. Kaso asal lang. Bihag, beginner pa man lang. Ano mo na lang ko. May ano ka? May Tuwa. very good. Ano ta ka? Subscribe. Anong ano mo channel? Di po man ko kayo nagana, pero may account po ako.
Patos, Laro. Anong halo kuya? Ang mami kinalas. Mami kinalas. Ano po halo? Ang gaganda ako kasi ba yung duwan. Ayaw man. Pa-vlog lang, madam.